Ang New Manila International Airport ay isa sa pinakamalaking proyekto sa kasalukuyan na ginagawa sa Pilipinas. Ito ay itinatayo mismo sa malawakang baybayin ng Bulacan na matatagpuan 35 kilometers hilaga ng Maynila. Ang airport na ito ay isa sa pinakamoderno, pinakamahal at pinakamalaking airport sa Pilipinas pag ito ay natapos na. Tinatawag din itong Bulacan International Airport at maaaring maging main airport sa Metro Manila sa Hinaharap. Itatayo ito sa 2,500 hectares na bahagi ng Manila Bay na may planong magkaroon ng 4 na runways at expandable ito hanggang 6 na kaya mag-accommodate ng 100 million passengers every year. Bahagi lamang ito ng malawakang reklamasyon sa Manila Bay na may lawak na 12,000 hectares. Ang paligid nito ay magkaroon ng seaports, residential area, at industrial zone na itatayo para sa komersyo at turismo. Ito ay magkakaroon din ng elevated expressway na layunin mapabilis ang biyahe nang hindi aabot sa 30 minutes mula Maynila. Isa dito ay ang NALEX o Northern Access Link Expressway na magdudugtong mula NLEX patungo sa airport. Pangalawa ay ang SALEX o Southern Access Link Expressway. Dadaan ito sa Regional Road 10, tatagos sa Coastal Development sa Navotas na may elevated expressway patungo sa airport. Magkakaroon din ito ng access sa ginagawang MRT 7 sa Bulacan. Bagamat may mga ilan na hindi sang-ayon, pero tinitiyak naman ito ng San Miguel Corporation na isa ito sa pinakamalaking pagbabago sa Bulacan. Sa katunayan, mahigit 2 milyon tonelada na ng basura at borax ang nahakot mula sa ilog sa paligid ng tinatayong airport mula 2021 hanggang sa kasalukuyan. Ang New Manila International Airport ay proposed project ng San Miguel Corporation sa pangunguna ni Sir Ramon Ang na may budget na 740 billion pesos. Nakipag-ugnayan din sila sa Jacobs Engineering para sa disenyo ng airport. Sila din ang nag-design sa Changi Airport sa Singapore at iba pang malalaking airport sa mundo. Kasama din sa proyekto ang Buscales Westminster na siyang gumagawa sa land development ng airport bago tayuan ng mga building at mga runways. Pagkatapos ang nasabing airport ay makakapag-produce ito ng libo-libong trabaho sa mga Pilipino, dadami rin ang negosyo, investor at lalong-lalo na mga turista sa lugar. Ang groundbreaking nasabing proyekto ay noong October 14 taong 2020 at inasahan naman matapos at mga gamit ngayong taong 2027.